Pi, kuha ka ng lechon ha. Tapos sa'yo. Hmm? Ito oh. Bi, kung mag-ano kayo, bi, kung mag-jurger kayo. Ano yung ano niyo? Sino yung mauna? Tindigan mo! Good morning, Philippines! Good morning everything! So guys, first thing, maayong aga sa inyong lahat. So ngayon is 7:59, it's almost 8 o'clock. Tumawag ako sa mama ko, naghihintay sila buong araw ng doktor, pero walang doktor na sumipot na pag-usapan yung operasyon ng papa ko. So yun lang yung unang sasabihin kasi gusto kong masabi ko na. So, yun yung update sa kay Papa. Naghintay sila buong araw kanina, walang doktor na sumipot. So, yun. Hi, baby! Hello! How are you? How are you? Ha? Tignan nyo, excited yan. Hi! Hi, baby! How are you? Say good morning. You say good morning to our friend. Huy! Huy, say good morning. Tignan nyo to, eh. I love you, boy. Okay guys, good morning. Aalis po ako ngayong maaga. And then, yun, aalis po ako. And kailangan ko lang bumili ng mga gamit para sa ating hydroponic system. Kailangan ko lang bumili ng gamit. Like container and string beans. String beans, the small string beans guys. Tignan nyo to guys. This is my baby boy. This is my little baby boy. This is my little baby boy. Tignan nyo. Adoy, gustong-gusto nyo. So yun guys, and kukunin ko din yung mga kamatis ko. Nag-harvest tayo ng kamatis. Kuha tayo ng kamatis guys. Ibigay natin kay Brenda. Kasi si Lloyd hindi kasi busy daw siya. So si Brenda yung mabigyan natin. Sayang naman si Lloyd hindi darating. Look ito, hilaw. Oops. Meron pa dito. Look. So yan. Ibigay natin ito kay Brenda. Sayang naman si Lloyd eh. Ito talagang babaeng to. Oops, bubujog. Please go away. Okay, dito. Okay. So, lagay natin dyan. Think. Dito. Look. Look. Meron pa ba? Do your business. Go ahead. Do your business. So, yun. Ay, meron pala o dito. O, marami. Hindi naman. Konti lang. Konti. Dito. Ay, sayang naman ito. Oh, nalata. Sayang nalata. Ay, nabalik. Na. Kunin ko na lang ito. Look. Okay, sasibigay kayo, Brenda. Ito, let's go. Hello? Did you go poo-poo? Papi pee poo-poo? Did you do your business? Go do your business. So, ito. And bigyan natin si Brenda ng apple. Kasi marami pa kasing apple doon din sa ano. Doon sa likuran ng bahay. So, ay, alam nyo, ibigay ko na lang ito kay Lloydie. Tawagan ko si Lloydie. Bigyan na, i-separate ko to, Lloydie. Ito kay Lloydie. And then, bigyan din natin. Si Brenda kasi parang papunta yun dito bukas kasi eh. So, makakuha siya ng apple doon sa giliran at saka prutas. Ito kay Brenda. I know the tomato is not really. It's organic kasi guys. Ito yung kay Lloydie. Ito yung kay Brenda. So, yan. Ibigay ko to kay Lloydie, kay Brenda. And meron kasi akong gagawin din. Maghanap ako ng mga container. Willing naman si Brenda sasama sa akin. Maghanap-hanap ng mga container para sa hydroponic system natin. Kasi Tami, gustong-gusto ni Tami ng
Litos nga, di ba? Ako guys, sa daan. Magagas lang tayo. Mag-stop tayo dito. Para kukuha ng gas. Kasi wala na tayong gas. Yun nga, wala tayong gas. Shake your hands. Parang siya ganun siya eh. Nandito na as si in talagang ganyan eh. Naninigas ka talaga. Ganyan ako eh, parang serious talaga. Parang yung bibig ko pa kinakagat ko eh. Pagka nag-drive ako. Maputol yung dila mo, be. Ito na naman kami guys. Si Brenda lang yung kasama ko. Bakit ano yung buhok mo, Brin? Parang dito straight, dito hindi. Ako lang Anya- yung ano dyan. Sa baba, ikaw lang nag-ano? Ako, ginanong ko lang. Kaya, Kaya pala. Hindi siya, parang hindi siya pantay-pantay lang. Be, tingnan muna natin dito. Hello! Hi! Look, may lechon guys. Ito. Ito yung ulam natin, lechon. Hello, yes, honey pie. Honey pie. Honey pie, charo. Don't know, but when I got up in the morning, I saw the leaking from up. And I'm outside now with Roxy. I will check later if it's still. Guys, Pi, kuha ka ng lechon ha. Tapos sa'yo. Ano? Ito yung lamesa namin, di ba? Yan. Yung nag-ano. So, galing doon. Ay, galing dyan. Sa taas yan, Bi, sa second taas floor. nga, kaya nga sa second floor. Alam mo, may nag-message sa akin na hello. Sabi niya, tinignan ko yung ano siya. Florida number. Hindi ko alam. Huwag kang mag-ano. And then sabi ko, kahit mag-message ka ng 10 beses, you're not getting any response from me. I said, sinabi, inano ka din sa asawa ko. Skin kunin mo. Ang sarap ng lechon Hindi ako nila. kumakain ng lechon, ay ng baboy, pero itra-try ko. Kain ka, Be. Huwag mo akong anuhin. Para, hindi ka nito na. Inaano ko pa yung sarili ko. Ipos mo. Pwede. Di ba, Hindi, okay meron. Meron nakita, nandito na pero ayan. Di ba may ganon? Hoy, may ganon. Ipos mo siya pa ganon. Kaya mo. Ipos mo na, ipos. Tingnan nyo si Brenda. Hindi marunong. Kaya nga eh. Nga, ipos ba? Hindi. Yun. Yun pala yun. Ayan. Kasi So, mahaba yung legs ko. Alam nyo alam mo be, nung pauwi na kami, di ba? Yung sasakyan doon sa, di ba, 11 hours from Honolulu to JFK. Eh, yung sasakyan namin doon sa plane, walang extra leg. Wala ka namang, bakit ang dami mong binigay? Ay, ang dami pa to, oh. Sus, Ginoo ko. Alam mo ang ginawa ng asawa Okay. ko, be? Mm. Nagpunta siya dun sa parang mag-ano ng extra legs kasi nga yung, di ba ang haba niya? Ang tangkad Ang niya. haba ng asawa mo. Oo. So, ayun, magkakamot na ako. Nagbayad siya ng 200. Oh my So, God. 400, dalawa kami. Bakit na ano siya? Anong binayaran niya, space? Yung space ng legs niya. Kalu. Kasi, ano, dun sa Kawi Airport, Liwe Airport, from Kawi to Honolulu, nahirapan na siya 45 minutes lang yon. Sabi niya, hindi ko gagawin for 10 hours na magtitiis ng ganon yung pa. Kasi yung knees niya, dikit na dito sa may next. Nahirapan yun kasi ang taas. Oo. Sabihin mo sa asawa mo, magputol naman ng ilang isa. Kaya ayaw niya rin pumunta sa Pilipinas pag uwi kasi, di ba, 23 Tagal. hours? Ang tagal. Dapat ang mag-business kayo. Tawa ako sa kanya eh. Pero Business sabi flight niya, ba? Sabi niya, magbabayad ako ng ng extra leg room. Ang sarap magluto ni Romel. Dapat mag-asawa na yun para may bahay na siya, punta tayo. Bili tayo ng things tapos magluluto. Guys, yung single ba dapat andito sa US daw kasi malayo sa Sa Pinas. sa Pinas. Sabi pa ni nanay kanina, ay, sa Pinas? Malayo. Parang Sinabi ko ba, may nagkagusto na taga Pilipinas. Ay, Pinas, malayo. Malayo guys, dapat andito sa US. Kasi pag sa Pinas, syempre, kailangan ipetisyon, di ba? Malaki gasto guys. Ang sarap magluto ni Romela, Ang as sarap, in. as in. Yung lechon is no joke be, please, kain be.
Tapos yung beef stick, as in talaga nagustuhan yung beef stick. As noon. in? Oo. Na-try ko ba yun? Oo, nung tayo nila Lloyd eh. Masarap magluto siya. Parang tagaluto yun talaga ito ba ang trabaho niya. Alam, meron palang tao dyan, be. Saan? Ano ba? Be, yung AC ba, i-on mo para hindi ka mainit. Ay, naka-on naman Hindi, ako. yung sa gilid. Yung sa gilid, pataas. Parang, di ba, may free naman akong nung Friday, Saturday, Sunday. Mm-mm. Pwede naman ako mag-swimsuit dun, di ba? Pero Mm-mm. hindi ko kaya, be. Sabi ko sa'yo. Hindi ko kaya. Yung nakita mong picture ko na yung transparent, yung, Mm-mm. yun lang, okay. Pero pagka yung swimsuit, tapos ano na magbibis, hindi ko kaya. be. Hinubad mo na sana yung ano. Yung tamang, anong tawag? Yung nilagay kong ano, yun. Mm-mm. Hindi ko nga din kaya, be. Hindi ko kaya kahit yung mga paligid ko, ganun lahat yung suot. Okay lang pag mayroon ka kasama, di ba? Mm-mm. Hindi ko kaya. As in, hindi ko rin kaya, nahiya ako sa kasama. Hindi ko kaya kahit sabihin ko na sila ganyan naman, ganun din naman ang suot, tsaka walang pakialam kung payat ka or mataba or ano, ilabas yung bilbil. Pero yung sa puso ko, sa isip ko, hindi ko kaya, hindi ko gagawin pag talaga hindi ako comfortable. Yun talaga, may taong ganyan. Dalawa pa yung swimsuit naman daw na dinala ko As in, pero hindi mo sinuot, kaloka ka. Be, kung mag-ano kayo, be, kung mag-jurger kayo, ano yung ano niya? Sino yung mauna? Curious ako. Kasi ako yung mauna ko yung pagharap. Anong mauna yung lalaki? Mauna sa kama ba? Yung parang mas ano, maharot. Ay, siya. Ay siya? Oo. As Pero in? minsan Parang naman hindi halata, no? siya. Sabi, minsan pag nag-uusap na kami, tinigwan ganun siya. Ang dami niya sinasabi. Tapos, pinikis na niya. Sayang, sabi ko. Tapos pumunta kami ng Walmart. Puro Pilipina lahat. Tapos, As in? puro Pilipina lahat. Pag sure yung ba? Promise, cross my heart. Anong sabi? Pilipina lahat yung mga nagwo-work doon. So pumunta kami doon para mag-change ng phone. Pero walang phone na yung gusto ko. Tapos kailangan naming pumunta sa ibang place para i-connect ba? Okay guys, andito kami sa dollar store na naman kami napunta ni Brenda. Okay, gusto mo ng ano? First time ko pumunta dito kaya parang naiignorant siya. Ignorant. First time daw ni Brenda dito guys. Feeling ko nagkahubo-hubo na ko ba? Anong hubo-hubo? Parang nahuhubo na itong napunta na sa baba itong ano ko. Hindi man. Ito maganda to sa mga bulaklak. Lagyan mo. Pero ang ng- hirap pang bumili ngayon kasi nga mag-move kami. Ay, oo na. Sa Sa ano ko, yung sa ano ko, water plant. hydroponic. Magkano to eh? Alam mo naman tayo yung price mo ng titig na bago tayo. Mura lang ito. I think dollar nga eh. Oo. Oo. Hanap tayo ng container dito, be. Baka may container sila. Ay, parang feeling ko nahuhulog. Mga pangbahay doon, no? Mga pangkusina barato. Abi. Oo. Pag may pabox ako yun dito. Guys, maganda guys. Oh. Hindi ko alam kung maraming gamit yung sa doon sa kabila eh. Ay, mayroong gamit din May doon. mga gamit din siguro. Pero hindi, ang iniisip ko na naman sa Pinas. Ay, sa Pinas. Alam Ito, mo oh, naman gusto ko itong mga color na to. Oh. Hindi na Tapos yun. ito yung mga pang ano ba? Yung Christmas? Hindi, yung Ah, pang pang display Halloween? lang. Display lang pala yan. Ito, gusto ko tong color na to. Yung kay Brenda din. Ito, ang ganda siya. Tindigan mo! Di na lang akong nagarapan. Ngunit eto, eto ang moment forever. Ni nanay ko pinapagalitan ako kasi yung nakatutok ka sa drama ko, ayaw mong
nakalampas yung isang episode ba? Ay, oo. Oo, may mga gano'n, di ba? Kung paano, di ba may cliffhanger pagka ano na kayo mangyayari bukas, gano'n. Oo, ganun. Hindi ako nakakapagluto, hindi ako nakakapag-tingkan. Pagdating nila na nainom. As in, mahilig ka pa rin pala sa drama. Noon, be. Oh, drama, guys. Pagka magluluto ka, dinadala ko yung radyo. Be, nakatry kayong battery, malaki man yung battery, no? Oo, yung triple A. Oo, basta mataba na battery. Mataba, yun. Pag wala ng juice, di ba, pukpukin ko o ibibilad sa araw. Oo, tapos parang namapipipit siya, di ba? And then, di ba, gumagana siya. Oo. As in, hala, parehas kami edad, guys. Mga comics pa. Comics? Oo, ado, ginoo. Yan, nagre-rent ako. Yung baon ko ng elementary. Mag-rent ka? Baon ko ng elementary, pinapambili ko ng comics. Talaga? Di Uso, ba rin trend? Oo, rent. Ado, ginoo, usod ay puda doon. Oo. Tawag nun yung parang may break game tayo na naman. Kapag may break game ka, mayaman ka. Kaya nga. Oo, ako din may break game kami noon. Ay, Yung mayaman malaki, pala diba? kayo. Hindi, yung malaki. Malaki na break game mo. Kung magkano lang yun, di ba? Naku, Diyos ko. Sa amin, sa Bukirin kasi kami, kaya pag may ganun na nalaruan, ay sus, ginoo ko, ang swerte mo na. Tatlo kami magkakapatid. Dala, mamaya galit yung tatay ko. Wala na kami daw na Pero, ang pinakaano ko talaga yung drama, be. Kahit saan ako pupunta lang, bitbit ko yung radyo. Minsan, tinanggal ng tatay ko yung battery, tinago niya. Alala mo, pumunta ako sa kapitbahay namin. Be, alam mo, noon kami, sa Bukirin kami, di ba? So mahirap yung signal kunin. So, ang ginagawa ko, yung parang sa sigarilyo, di ba, may, para siyang fuel. Alam mo, ano ginagawa, di ba, may antenna yung radyo. Ipataas ko yan, dalhin ko yan sa kahoy. Be, para magka-signal, be, kasi gusto sa Bukirin kami, maguna, yung parang maglilinis sa farming. Dala-dala yung radyo, bit-bit namin yun. Mag-mask tayo. Andito kami, guys. Finally, makapunta na kami sa bahay ni Lloydie. Hindi lang ako mag-vlog yun, guys, pero makapunta na tayo doon. Dito sa pultahan niya naghintay. Dito na naman tayo sa Food Bites. Nandito na pala si Lloydie, guys. Look. Kasama na pala natin. At saka bumalik na kami dito. Look, Food Bites. Ano bibilin mo, be? Isda. Hindi kayo bibili? Ha? Siguro, Hello. Hello. Ay, meron na silang oh. Anong hinahanap mo? Bilo-bilo. Masarap talaga yung bilo-bilo nila. Bumalik palagi kami dito, guys. Iwan ko na lang, guys. Parang paborito na talaga naming magpunta dito. Ano? Manala yan ang sobra. Ay, grabe si Brenda. Madali lang sa'yo. Kasi dito lang din na area. Malapit ako sa dalawa kasi yun lang talaga yung friend ko eh. Oo, dito na. Dito na, singer. Ang gaan ng Parang, alak! Kuya Romel! Si ate, Ate, nakaka-inlove yung voice niya sa kuya. Ikaw talaga. Ate Kati, ikaw sunod. Oo. At saka ang look ni Kuya ba, may pagka no? May pagka Martin din. Ha? Ay, talaga? Parang Indian ang ni... May lahi bang Indian si Kuya? May lahing Indian? Wala. Ano ba yung pagka... Si Kuya. Medley, tapusin mo. Sige na, Kuya Romel. Sige na kuya, makakakuha ka ng dito sa vlog. Sige na. Magkakajowa ka doon marami. May singer pala dito. Oh, I like that song. The thought would never cross. Galing. Galing ni Kuya. When I say Ikaw, Kuya. Lip sync.
lip sync. I'll never say goodbye. Oh, diba? Punta na kayo dito sa Food Bites, guys. May singer dito. Oh, ito. In your smile, Ito. be my lady. Just for paradise, it's time to your broken heart. Lips in my arms, divine smile, so good, tears in your eyes. Nothing can Oh my God. and make a brand new With carne, oh, with carne. Stay with me night and day through the rest of my life. Si Kuya Romel. My love forever. Ba? Kuya Romel, makinanta. Just love Ha? Oh, galing. Hindi nga, ayaw ka nang mahalata. Ito yung boses niya ha. Oo. This is him. Oh, may ano talaga? May Tingnan mo siya ha. Oh, look at that. Ito guys. Tina, kantahan na. Ano man ang sabihin nila, Hello? ika'y patuloy kong Oh, mamahalin. si ate, oh, dancer. Maging sino kang man, Oh, tumam dito din kanta. bago ang pag-ibig ko. Oh, may tagapakpak dito. Dahil minamahal kita, upang ikaw ay ibigin ko ng lubos. Mas ito'y kasawian, dahil mahal kita, sa'yo na mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At tingnan Oh, tingnan niyo. Ang galing pala. Oh, galing. Galing. Ah! Ang sweet. We deserve Clover chicken. Si Kuya Romel next. Romel! Si Kuya Romel next. Come on! Sige. Oh. Oh, sige, sayaw. Oh, sige, sayaw. Yung paano yan lang? Mamagdala kayo lang. Asan si ate doon kayo? O doon ba? O si Brenda ko. Linda. Oh, grabe. Chacha. nagsiselo siya ako. Ay, mag-close. Para to kay Mrs. guys. Oh. Kuya. Nahiya si ate. Para ba Ganun ka sa Bulaga. Pagkanta mo sa ACP, ganun ka. My Oh, may dalang ano oh. Paminsan-minsan ang alaan mo'y That's my brother. Thank you, brother. At amin ko. Okay lang eh, sus Ginoo. Guys, grabe guys, ang saya namin guys. Parang ayaw ko nang mag-close ng sila. Ang saya, ang ano nila. Cool. Akala ko si Lloydie magdadrive. Pwede naman.
Ang saya ng buhay, guys. Kapag mga ganong tao, masaya yung ganyan. Oo. Parang Positive energy. gulang ng go. Nainom na ako. Kasi tawa. Kala asan yun, Be? Babe, marunong ka. Hindi ko Alin? Okay na. hindi ko mabuksan. Okay, ito. Sige na, mina lang pang parking, ganun. Dito na naman kami sa Walmart, guys. Kahit saan na kami napunta. Kung tignan yung dalawa. Parang may minsan. Shopping. Maganda. Gustong-gusto ninyo itong mga ganito, no? Parang garter ba? Yung high-waisted. Oh, garterized look. Maganda kasi kasi mo As in? Iba pala talaga. Pagka may bilbil ka, dapat ganun. Oo, ito. As in? Oo, para... High-waisted, Be, oh. High-waist yan. Ano, oh? Parang sobrang high man ito, Be. Parang aabot sa tutoy ba? Ah, grabe, Be. Abot sa tutoy, Be. Pero parang ang haba naman ito. Mahaba, Be. Mahaba. Aba yung dito yung... Ah, Brenda, oh. Oh, Be. Panggabi, di ba? Hindi, pwede pang lakad din. Tapos mag-belt ka. Oo. Ganito, tapos mag-belt ka ng... $5 of clearance. Tingnan nyo, guys. Dito kami sa Walmart. Si Lloydie, oh. Ba't pinunta pa niya talaga yung cart? Dito yung ibang mga tao naglalagay ng cart lock. Kaloka, lock. Ang layo! Vitamin E. Thank you. Nasalubong kay Mark. Amoy, ano? Asan yung ulam pala ko? Andyan ba? Dito yung kanina. Ayun, kakainin ko mama. Nilagay ko dito yung ano. Okay. May ulam din ako dito pero nakasave to. Si Mark, di mo mayaya maglakad eh. Yayayain mo yung maglakad, sabihin nun, paggabi na. Hi guys, i-in ko na tong vlog. Dito na lang muna tayo guys. Hindi ko alam itong camera ko. Nagbabago na. But anyway, so I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Ang dami ko pang gagawin kasi na-busy ako the whole day. Wala ako dito sa bahay. So ang gagawin ko is mag-edit and gagawa ng mga videos para sa bukas and also para sa Facebook page natin. So yun, it's already 9 o'clock and yun, yung opera ni Papa. Okay naman yun si Papa ngayon. Nakausap ko na siya. Sabi pa niya okay naman daw yung opera. Sitya na. Okay naman daw yung opera and ang ano daw is may tubo daw. Sobrang liit ng tubo na yung nana is sobrang hina pag tumagak. Akala ko yung operasyon is higupin yung nana. Pasensya na sa mga kumakain ha. Pasensya na. So higupin yung nana and then yun. Pero ang tagal daw, hindi daw hinihigop. Parang natatagak lang daw siya sa maliit na, parang I think parang ganito na hose. Diba ang liit? So parang matagal daw. And then sabi pa ng doktor, ipakuha daw yung ano, ang dami palang ano ni Papa, bato sa kidney. Ipakuha din daw yun. So yun siya. Pasensya na guys ha. Magtrabaho lang ako guys. Sobrang ano, sakit ng mata ko. So trabaho lang ako and then matulog na lang ako mamaya. So yun. Bye guys. See you tomorrow. Thank you. I will see you guys tomorrow guys. Salamat sa time. Bye.